Welcome back again sa aking channel. So for this video, mag-harvest po tayo ng mga fresh papaya kasi gawin po namin na ulam ni tatay. Yan po yung ulam namin ngayon tanghali. Malunggay tsaka yung papaya na hilaw o yung mga ano. So mag-harvest po tayo dun sa kabila kasi nandun po yung mga papaya kung nakikita nyo. Nandun, no? Yun, so puntahan natin dun. Patungo tayo dun. Dito tayo dadaan kasi mas shortcut po dito. Kasi pag doon tayo dadaan, napakalayo, no? Dito po talaga dito sa farm. So kailangan mayroong mga shortcut na daanan kasi yan para safe. Yan dito. Ito yung mga dragon fruit na first line. So kuha tayo ng panungkit. Yan o, yung panungkit natin. Meron ditong may hinog po siya. So kukunin din natin yung hinog kasi dun kakainin po natin yan sa aming pananghalian. So yan lang po yung ulam namin. Sinabawang kapayas with malunggay. Yan guys, oh. So nandito na po tayo. Yan, oh. So dito po talaga ako dadaan patungo dun sa papaya. Yan po papaya, oh. May mga hinog. So yung kunin natin yung hilaw. Ayan, oh. Ang dami niyang hinog, guys. Mag-harvest tayo ng mga hinog. Wow. So yung iba is kinagat na po ng langgam. No? Ito, kunin natin to. Kunin natin to. Yung panungkit natin, no? Organic din. Organic din. Yun. Yun. Yun na po yung ating hinog na papaya. Papaya. Banana. Banana. Yan, o. Ayun. Yun. Yun na nga, guys. Already done. Kasi isa lang po ka papaya. So ito yung gagawin nating sinabawang papaya. At saka ito yung mga ito, yung mga hinog na papaya. Dalawa po yan. Ito yung dalawa. So itong dalawa, kakainin natin to sa tanghali. Sa pananghalian namin. Kaya ito yung lulutuin natin. Lagyan natin ng sabaw. No? So tara. Punta na tayo dun sa itaas. So yan guys, ito na po yung ating na-harvest ng mga fresh papaya, no? Ito na po yan, no? Yung mga papaya na very organic, fresh na fresh yan. Nakita niyo yan. So ayan. So ayan na nga yung ating papaya na mga organic. Yan, so ilagay natin dyan. So ngayon, kukuha muna tayo ng yung malunggay. Kasi lagyan natin ng malunggay. So yung ingredients natin, malunggay, fresh papaya, at saka yung sibuyas dahunan. Lagyan ko ng sibuyas dahunan. Dito tayo mag-harvest. Yan, no? Kasi meron dito. Dito ako po nagtanim nito. Yung fresh malunggay. Yan yung mga malunggay.
Fish malunggay. Kunti lang. Yan. Okay na yan. Ito na. Ito na po yung malunggay na ating ilagay sa ating sinabawang papaya. So next natin gagawin is balatan natin yung papaya, no? Babalatan natin yung papaya. Yan yung papaya. Lagay natin dyan. Saka kukuha tayo ng sibuyas dahonan. Kunti lang, nandito po. Ito po yung tinatanim ko na sibuyas dahonan. So mag-harvest tayo ng isa. Yan o, yung wow, fresh na fresh po talaga. Yan po yung sibuyas dahonan na tinatanim ko dito. Ayan, so ngayon mag-prepare tayo sa ating papaya. So ayan na guys, lagay muna natin dito, no? Kasi uunahin natin yung papaya. Babalatan muna natin yung papaya. Fresh papaya. So gasin muna natin. Ayan. Ayan, so hugasan natin ulit yung papaya natin. Lagay na natin sa ating yan, so i-slice na po natin.
So yung papaya natin guys, parang balbanga. Parang hinog. Pero okay lang yan. Kasi okay lang yan naman. May mga liso. Yan, okay na yan. So, next natin is ito. Sibuyas dahunan. So, ready na po yung ating papaya. So, next natin gagawin is ito. Sibuyas dahunan. Hugasan muna natin. Yan. Kaka-harvest ko lang nito. Itong sibuyas dahonan. So, next is yung ating malunggay.
Ayan, so ready na po yung ating mga ingredients. Ayan o. Ating mga ingredients na papaya. Banana. Ayan, so ready na po. Ayan, okay na po ito. Yung ating ingredients na sibuyas bakunan at saka yung malunggay. Yan guys, no? So, ayan. Kaya na. So, lagay na po natin yung ating papaya. Kasi kumukulo na po yung ating saingan. Ayan. Lagay na natin. Wow. Fresh. Fresh na fresh talaga yan. Fresh from the farm. Ayan. So, pag kumukulo na yan ulit, ilagay natin yung malunggay. Saingan. Ayan. Ating papaya. Ilagay na po natin yung ating malunggay. Yung fresh malunggay. Takpan na natin. So next is yung ating sibuyas dahunan. Yan. Lagay na natin. Tingnan na kung kulo na. Yan. So titimplahan na po natin yan. Kuha tayo ng asin. Yan. Lagyan natin ng asin. Ating fresh na sinabawang papaya. Takpan natin ulit. Ulit yan. I-mix natin para sigurado. Yan, so takpan natin ulit. Ayan, so parang luto na po yung ating sinabawang papaya. So tikman na po natin. Ayan, wow, very fresh. Ang init. Perfect po guys. Ayan, so maraming salamat po sa panonood. Keep safe always po and God bless everyone. Thank you po sa panonood. Bye bye. Keep safe always po. Ingat.